Magandang araw o gabi sa inyo Sir Alex, lalo na sa mga tagapakinig. Ako si Divona, mula sa Peninsula. Ibabahagi ko lang ang nakakatakot na kwento at karanasan sa totoong buhay ng aking lolo isaak sa mga aswang na kung tawagin ay gabunan. Dekada sa isenta pa po ito nangyari sa isang bukiring lugar sakop ng ilo-ilo. Hindi ko nalang babanggitin ang pinakalokasyon bilang pagbibigay respeto sa mga taong naninirahan doon. Sa edad na labing apat na taong gulang dahil sa hirap ng buhay, nakipagsapalaran si Lolo Isaak sa ibang lugar partikular sa probinsya ng Iloilo at napilitang mamasukan bilang isang boy sa isang pamilyang may negosyo. Kabilang dito ang karindarya na patok sa panlasa ng masa sapagkat bihira lang daw ang araw na mayroong matira sa mga paninda ng amo niya. Kilala ang karinderyang ito sa buong lungsod. Buhat ng ng mga panahong yun, bukod tanging may pinakamasarap na lasa ng karne at putahe kumpara sa iba. Kaya hinahanap-hanap daw talaga ng mga suki ang lutong mga putahe ng amo nila. Isa sa naging trabaho ni Lolo Isaak doon, tuwing madaling araw ay Kumukuha siya ng mga balde-baldeng karni ng baboy at baka. Sa suki ng kanyang amo na kadugulang din ng mga ito ng apat hanggang limang beses sa isang buwan. Medyo malayo ang binabiyahe dahil nagmumula pa sa karatig baryo ang kamag-anak ng amo nilang ito na nagsusuplay ng mga bulto-bultong karne. Umaalis sila ng alauna ng madaling araw at bago sumikat ang araw ay nakauwi na. Yun lang naman daw ang part ng trabaho ni Lolo na medyo mahirap kasi puyatan daw talaga yon. Ang laging bili naman sa kanya ng amo, idiretsyo kagad sa malaking freezer wag buksan ang lagayan ng mga karne na yon upang hindi masira ang sekretong sangkap na hinalo rito. Yun daw ang nagbibigay swerte sa negosyo kaya sundin kung ano ang bilin. At kapag nagluluto ang amo nila sir, hindi makikita ng kahit na sinong namamasukan doon sa pamilya na yon kabilang si Lolo. Sapagkat mayroon silang kusina roon na tanging mga amo lang ang pwedeng pumasok at magluto sa loob. Ang dahilan naman daw nun, hindi pwedeng makita ng kahit na sino maliban sa mga kadugo kung papaano magluto o magprepara ang pamilyang yon para sa kanilang negosyong karinderya. Tulad ng mga sangkap ng karne Sikreto rin daw ang pagluluto. Mabait naman daw ang mga amo nilang mahilig sa kinilaw na may dugu pa. Katunayan, sapat ang sweldo na binibigay at kung minsan ay may bonus pa. Pero katagalan, maraming napansin si Lolo Isa Akser sa pamilyang yun. Pati na sa kamag-anak na nagsusuplay ng mga karne na itago na lang natin sa pangalang Mang Ben mula sa Karatig Baryo. Una, Kapag kumukuha raw sila ng bulto-bultong karne, iba-iba umano ang kasama o alalay ni Mang Ben. Parang tumatagal lang daw ng isa o dalawang buwan. Pagkatapos niyan, iba na naman ang mukha ng alalay nito. Hanggang sa may nakausap nun si Lolo Isaak na isang alalay ni Mang Ben, nakaidaran lang din niya. Ang pangalan nito ay si Boy. Tugma sa trabaho dahil tulad ni Lolo na mamasukan din bilang Boy sa pamilya nila Mang Ben. Matagal ka na bang namamasukan dyan sa amo mo boy? Bago pa lang? Way pa isang buwan? Ah, tagasan ka. Taga ni Gross talaga ako. Napadpad lang dito kasi naghahanap kami ng mapapasukang trabaho. Eto, nakakuha rin naman. Malayo palang pinanggalingan mo boy no? Oo eh. Ikaw bago ka lang dyan? Ay ah, hindi, matagal na ako rito. Ako lang yung inaasahan ng amo namin na yan na kumuha ng mga karne mula rito sa inyo. Ah, kaya pala? Oo. At siya nga pala, asa na yung dating mga alalay ng amo mo? Ayun ah, ba? Di ko alam, pero sabi malis daw eh. Di ko nga mawari kung bakit kasi okay naman sahod dito. Kahit medyo mahirap trabaho, ayos lang naman isaak dahil sobra binibigay niya. Pero bakit kaya umalis no? Yan ang hindi ko masasabi pero may mga sariling dahilan talaga ang mga tao kaya umaalis, di ba? Kung sa bagay. Ayon sa kwento ni Lolo, tatlong beses lang silang nagkausap ng taong yon. Kasi sa mga sumunod na buwan, iba na naman ang alalay ni Mang Ben. Katagalan, naitanong ni Lolo Isaak ang tungkol dito kay Mang Ben. Mukhang nagalit daw ito Sir Alex, tinitigan si Lolo Pagkatapos ay kinausap ang amo niya at puro katagang kwan at ano ang mga lumalabas sa bibig nito. Ang sabi ni Mang Ben. Gaw, wala bang kwan dyan sa alalay mo? Tanong ng tanong. Ah walang problema yan si Isaak Ben. Baka may ano yan ha? Wala wala. Akin to gaw. Walang problema si Isaak sa amin. Iba ba Isaak? Opo amo. Mabuti naman kung ganun. Maya-maya ay lumapit si Mang Ben kay Lolo. Hinawakan ang kanyang balikat pagkatapos ay nagsalita. Alam mo isa kaya iba-iba ang alalay ko dito dahil umaalis sa tumuwi sa lugar nila yung mga datihan. Babalik daw pero hindi naman. Siyempre, sino ang magiging alalay namin sa pagkakatay, di ba? Kaya kinakailangan maghanap ng pamalit. Hindi ko mapipigilan yung mga desisyon nilang ganon kasi kagustuhan, di ba? Kahit ikaw, pwedeng umuwi ka rin sa inyo kung mamimiss mo ang mga magulang mo, di ba? Mga kapatid, mga kaibigan at syempre ang lugar na kinagisnan. Pwera na lang kung hindi. Magtatagal ka talaga sa trabaho mo at babalik kung uuwi. Isa pa yung lugar ng mga dati kong tauhan. Malalayo ang pinanggagalingan nila. Kaya kapag uuwi ang mga yan, sigurado nang hindi na talaga babalik. O sige magtrabaho na tayo at nang matapos na to, mag na. Sige po, Mang Ben. Maikling tugon ni Lolo habang nakatayong nakikinig naman sa usapan nila ang kanyang amo. Noong bumabiyahin na sila pabalik Sir Alex, pinagsabihan si Lolo ng amo niya na sa uli-uli ay huwag magtanong ng kung ano-anong bagay kay Mang Ben dahil mainitin daw ang ulo ng taong yon. Kaya agad na humingi ng paumanhin ang binata at sinabing hindi na mauulit. Sa mga sumunod na buhana buhat ng iba naman ang alalay ni Mang Ben. Hindi na talaga nagtanong si Lolo. Ang nasa isip niya, malamang sa malamang ay hindi maganda ang pag-uugali ni Mang Ben dahil palit ito ng palit ng tao. Samantala, Minsan isang araw habang nagtatadtad ng karne ang amo ni Lolo na lalaki sa loob ng kusina. Inutusan siya ng among babae na linisan ang labas ng kusina kasi bumuhos ang ulan ng ilang araw noon. Umapaw ang tubig, kaya nangangamoy sobrang malangsa ang buong lugar. So nung tumila ang ulan, agad na pinalinisan kay Lolo ang labas ng kusina. Sa likod na bahagi sa may banda kung saan may daluya ng usok sa ibabaw. Dahil makapal ang itim doon, pinalinisan din ng amo niya. Anggalin mo yung lahat ng itim isaak para magmukhang maaliwalas banda dyan. Opo, mama. Dali-daling tumalima ang binata, kumuha ng hagdan at nilinisan. Habang kinukuskos ang malagkit na alikabok, dahil may butas doon, Naririnig niyang nagtatadtad ng karne ang among lalaki. Hindi naman niya binigyang pansin nung una sapagkat ganun naman talaga lagi kapag nagluluto ang amo niyang lalaki roon. Pero kapag tumitigil daw ang ingay sa pagtadtad, nagtataka si Lolo Isaak dahil parang may ngumunguya sa loob o parang kumakain ng maingay basta yung tipong sarap na sarap at naglalaway. Maya-maya ay tatadtad na naman pagkatapos ganun ulit dala ng pagtataka, sumilip si Lolo sa butas Sir Alex. Do'y nanlaki ang kanyang mata dahil yung amo niyang lalaki may bahid ng dugo ang bunganga sa kakakain nito ng hilaw na karne. Medyo nagdududa na siya noon sapagkat takam na takam daw ito habang sinusubok ang isang parte ng lamang loob. Gaya ng sabi ko kanina, ang amo niya ay mahilig talaga sa mga kinilaw kahit walang suka-suka Kumakain daw talaga ito mapakarniman yan o isda. Pero nang mga sandaling yon ay halos masuka si Lolo sapagkat kitang kita ng dalawang mata niya na isinubo nito ang lamang loob na tumutulo pa ang dugo. At eto pa, nang makalikha ng tunog si Lolo sa butas na yon kasi nga hinukuskus niya ang mga duming dumikit sa kisame napansin siya ng kanyang among lalaki kung kaya humarap ito sa kinaruroonan niya. Dito'y kinilabutan ng aking lolo Sir Bunsod nang nakakatakot daw ang mata ng kanyang amo. Pagkakalarawan pa nito, sobrang pula at parang may pangil. Kaya sa labis na pagkagulat, hindi nakagalaw ang aking lolo, umiwas kagad ka ng tingin pagkatapos ay patay malilang at patuloy sa ginagawa. Makaraan ng ilang minuto ay lumabas ang amo niya sir at kinausap ang asawa. Di nagtagal ay lumapit ang dalawa kay lolo pagkatapos ay pinadalian yung paglilinis sa bahagi na yon. Ayon sa kanyang kwento, bumalik daw sa dating hitsura ang mukha ng kanyang amo. Hindi na mapula ang mata at nawala yung pangil sa bunganga. Isaak, halika, nakikita mo yung kanal? Linisan mo na rin yan para lumakas ang daloy ng tubig dyan. Popo amo, ako na bahala. Um, isa ka Halika nga muna. Bakit po amo? May napansin ka ba dyan sa ibabaw kanina? Sa loob? Ah, wala po. Abala po kasi ako sa pagkuskus. Ano po pala yun? Tumitig daw ang amo niya sir. At halos hindi kumukurap. Nang mga sandaling yon ay kinakabahan na si Lolo Isaak pero pinilit niya ang sarili na kumalma at hindi nagpahalata. Amo, ah wala. Sige Isaak, ipagpatuloy mo na yung ginagawa mo. Sagot ng kanyang amo, pagkatapos ay bumalik na sa kusina. Maya-maya, narinig ni Lolo na nagtatalo ang mag-asawa. Bakit daw pati sa bubong pinapalinisan na alam nang may butas na pwedeng masilip sa loob? Doon pa lang, nasabi ni Lolo na may tinatago talagang sikreto ang dalawa. Dahil sa nadiskobre, hindi nakatulog ng maayos ang Lolo ko. Tuwing pipikit ang mata, bumabalik sa alaala niya yung hitsura ng amo nito sa loob ng kusina kung saan pulang-pula ang mata at merong pangil. Diyos ko mga aswang ang amo ko. Kaya pala mahilig sila sa hilaw. Simula nun ay nagbabalak si Lolo na umalis na lamang sa lugar na yon sa amo niya at maghanap ng ibang mapapasukan kaso nag-aalangan din dahil nasasayangan sa kanyang trabaho. Ngunit nangingibabaw talaga sa puso niya ang umalis sa lugar na yon hanggang sa naisipan niyang bumili ng habak sa palengke at daladala niya lagi. Sa paglipas ng mga araw simula na, napapansin ni Lolo Isaak na parang nag-iiba ang ugali ng kanyang mga amo. Nagiging masungit ang dalawa, mainitin ang ulo. Lalo na yung lalaki na kahit konting pagkakamali ay pinapagalitan na kaagad ang mga trabahante. Nababati din ni Lolo na parang naiinis sa kanya ang mag-asawa. Nasabi na lamang nito, mga aswang talaga ang kanyang amo. Nang dahil doon kasi nga mabait naman daw kung tutuusin, inapo na lamang ni Lolo yung kanyang habak na suot-suot kasi tingin niya yun ang dahilan kung bakit parang nababahuan at naiinis sa kanya ang mag-asawa. Ang balak niyang gawin pa, magpapaalam na lang ng maayos na aalis na. Ngunit bago mangyari yon Sir Alex, isang araw, kinausap si Lolo ng among lalaki at sinabing kung maaari. Doon muna ito pansamantala, magtrabaho kinamang Ben bunsod nang umalis na naman daw ang alalay nito. Kaagad naman na pumayag si Lolo kasi nga, kahit papaano, makaiwas o makaalis siya sa puder ng mag-asawang aswang kaso. Ang hindi niya inaasahan mas matindi pa ang magiging karanasan niya sa poder ni Lamang Ben. Na tulad ng amo niya, puro rin pala mga aswang na kung tawagin ay gabunan. Hinatid na si Lolo Isaak sa lugar na iyon sa bago niyang amo. Maayos naman daw po ang trato sa kanya sir katunayan, dinoble pa ang sahod sa unang sweldo ang trabaho niya roon ay alalayan lang ang amo sa mga balde-balding karne na ihahatid sa mga suki kabilang na yung dating amo ni Lolo tuwing madaling araw kapag mayroon silang katay. Nangyayari yon apat hanggang walong beses sa isang buwan. Napag-usapan nila yung tungkol sa mga dating tauhan kasi nga trabahador na rin doon si Lolo Isaak at basis sa kwento ng kanyang bagong amo hindi nagtatagal ang mga tauhan sa kanya kasi nahihirapan daw sa trabaho. Totoo naman daw ayon kay Lolo kasi gumigising sila ng hating gabi para i-deliver ang mga karne. Ngunit ayos lang naman daw sabi niya kasi hindi naman araw-araw at isa pa malaki ang binibigay sa kanila. So yun na nga, naikot na ni Lolo isaak ang buong lugar ng bago niyang amo maliban sa isa na pinagbawalan sila na pumasok. Isang katayan ng mga baka at baboy pero bawal ang mga tauhan na tulad nilang iba ang trabaho. May baka rin naman dun sir na pag-alagala. Meron ding baboy ngunit magtataka ka dahil kapag panahon ng katayan ay wala raw silang maririnig na ingay ng baka o baboy na kinatay. Doon palang ay kinutuban ng masama ang aking lolo kung kaya isang gabi kung kailan nagpaalam ang kanyang amo na may pupuntahan. Pagpatak ng mga alas otso pasado ng gabi, pasimpleng nag ang aking lolo sa katayan ng baka. Pumasok talaga siya sa loob upang malaman kung bakit pinagbawalan silang makapasok. Nang sa di inaasahang pangyayari, pagkabukas niya sa mga malalaking timba sa loob, hindi baboy at baka ang bumungad sa kanyang mga mata kundi mga taong kinarnena Itangkita niya na may paan ng tao, may kamay sa loob, at may mga buhok pa. Sa labis na pagkasindak, halos hindi siya makagalaw sa kanyang kinatatayuan. Lalabas na sana siya sa katayan, kaso ilang sandali pa, dumating naman ang amo niya na may kasamang dalawang tao. Ang ginawa ni Lolo, Nagkubli sa ilalim ng lababo Sir Alex habang nangangatal at naluluha na sa sobrang nervyos. Narinig niya ang pinag-usapan ng mga ito at sinabing maghanap na ng kapalit ni Lolo Isaak sa ibang lugar. Sapagkat sa susunod na gabi, siya naman ang kakatayin ng mga ito buhat ng utos daw ng dating amo ni Lolo Sir Alex. Kakarnihin daw siya at ibalik sa dating amo para gawing putahe na binibenta sa negosyong karinderiya. Ang dahilan nun, Sir Alex, may nadiskubre si Lolo sa dati niyang pinagtatrabahuan basi na rin sa sinabi nito. Yun yung naaktuhan niya na kumakain ng lamang loob ang dating amo at nakitang pulang-pula ang mga mata tapos may pangil sa bunganga. Dito lang nalinawan si Lolo isaak. Nakaya kaya pala madaling araw silang bumabiyahe para kunin ang mga karne ay dahil hindi pala ito karne ng hayop kundi mga tinaddad o karne ng tao na malamang sa malamang. Mga alalay din ni Mang Ben na sinasabi nitong umaalis lang sa puder niya pero ang totoo. Kinarne na pala. Na kaya pala patok na patok sa masa ang lasa hindi dahil sa sekretong sangkap kundi karne pala ng tao ang mga binibenta sa karinderya. Halos mawala ng pag-asa si Lolo Isaac noon Sir Alex. Sa isip-isip niya, hindi na makakaligtas sa impyernong lugar na yon. Ano oras, mahuhuli na siya ng kanyang amo. Ngunit nung lumabas ang tatlo papunta sa may labasan, dito na nakahanap ng tiyempo si Lolo Isaac. Dali-dali siyang lumabas sa katayan, pagkatapos ay bumalik sa kanyang kwarto at nagtalukbong ng kumot. Maya-maya ay narinig niyang pumasok sa loob ng bahay ang kanyang among si Mang Ben, kaya sa pagkakataong yun, wala na siyang sinayang na oras. Agad-agad ay inimpaki ang mga importanteng gamit pagkatapos ay lumaya sa lugar na yun hindi siya dumaan sa tamang daan sapagkat batid ni Lolo na maraming gabunan sa lugar. Doon siya sa likod dumaan, tumawid sa sapa. Walang tulugan sa paglalakbay hanggang makarating sa kabilang baryo. Wala siyang nilapitan na kahit na sino nun para magsumbong sapagkat natatakot si Lolo na baka ang taong malapitan niya. Ang agabunan din na kakilala lang ng amo, di ba? Ang ginawa niya, Dumerecho sa pantalan at sumakay ng barko papunta sa kabilang isla. Dire-derecho yon kahit puyat at halos walang kain na maayos. Bumiyahi talaga siya ng ilang araw hanggang sa makauwi sa lugar niya sa Zamboanga. Nagtataka na lang daw yung mga nakakasabay niya dahil may mga sandaling natutulala raw ang aking lolo at napapaluha. Ayaw niya namang ibahagi o sabihin kung ano ang problema Bunsod ng kapagsabihin niya ay baka matray siya ng mga gabunan kung kaya. Minabuti na lamang nito na isikreto ang mga naging nakakatakot na karanasan. Hanggang kamatayan na daladala ng aking lolo Isaac ang mga naging nakakapanindig balahibong karanasan ng kanyang buhay. May mga pagkakataong napapailing na lamang ito, napapaluha sa sinapit ng mga tao sa kamay ng mga aswang na kung hindi raw siya nakagawa ng paraan at naka sa malaimpier nung lugar na iyon. Malamang sa malamang, tulad ng kanyang mga kasamahan, inarne na rin si Lolo Isaak ng mga gabunan. At yun lang po sir ang kwento ng aking lolo. Meron pa po tayong ibabahagi, ngunit sa susunod na lang ang iba buhat ng napahaba na po tayo. Lubos na gumagalang. Devon ng Zamboanga Ang mundo ngating ginagalawan na nababalot ng kahiwagaan na tanging ang Diyos lamang ang siyang may kasagutan. Ako po si Alex. Magandang gabi.